Dito mga kadyas. Parang saan yung cave dito? Wala. Okay lang. Saan ba? Manday kadyas. Asa man eh. Amo na ni siya. Ang hagdanan. Oh, Baligid ka ay, Wala na. arali ay mga kadyas. Finish na. Uday ni siya. What's your head? Uy, gilak na to yung masakyanan. What's everything? Oh, uday ni siya sa wakas mga kadyas. Naabot na rin natin. Lika, samahan niyo ako. Mga ba? Going to Hinagdanan Cave tayo mga kadyas. Naid ako kayong lake dito sa Danau Cave, Lake Danau. Naman sila yung Oh, Lake Danau. Naman na. Naman sila yung water sport dito ka ng mga boating ba? What? Hinga, boating ako, laging sikat. Saan? Oo ba? Lumpa-lumpa mo. Oh no! Abot kong ginawa. Tulid man po kayo. Kasi po pasok ito sa Kigang sa north. Panglaw mga kadyas. Main road ni nila pre? Provincial road? Oh, provincial road eh. Sila going to Kuantaan. Hinagdanan Cave. So mga kadyas, we're going now to Hinagdanan Cave. Picture rin na akong dana mga kadyas kay Perte yung street ah. Oh, kung nakita ang parihang street ani diya sa Cebu. Okay, bana ba? Kasi na palit ko na naman. Yung street ah mga kadyas. Kasi kung may baon o pila ni ka-kilometers, ika dito sa esquina. Sa I love mirror, I love Manila. I love want to trip. Sa kabukit mo limag, kuha ka pa, pasayan niya. Street yun pre. Street yun kayo. Ay, liho mga kadyas. Sige pa niyo gunitan. Straight agad po niyan dagan sa kanan. Ingat na rin, street first nila. Pariho dito sa one. Sa mo to Dito today, dito sa Tag Farm. Ubay. Ubay may pinakataas yung kay street. Ubay Ubay mo. Bohol. O ba tayo mga gigapon? Padung sa Trinidad, pag yan ang ito kulit. Wala tayo ginanda. Saan ko street tanong ko niyo? Taas na gino? Mga nila. Dapat ito ba na natin ini? Nadaling airport yun eh. Yes, bus na rin galing sa airport yan. Panglao International Airport. Anong bakit?
few moments later. Ito mga kadyas, ito na naman tayo sa 8th destination natin, Hinagdanan Cave. Tulad ng dati, souvenir. So, andito tayo sa souvenir store mga kadyas. At ito yung destinasyon natin, Hinagdanan Cave. Sign in ka pag ikaw ay papasok, lahat ng pangalan niya. Dito mga kadyas, parang saan yung cave dito? Wala. Saan ba? Manday kadyas, asa man eh. Amo na ni siya ang hagdanan. Oh, Baligid ka ay, arali ay mga kadyas. Uday ni siya. Watch your head. Uy, gilap na tayo mo sakyanan. Watch everything. Oh, uday ni siya. Sa wakas mga kadyas, naabot na rin natin ang Hinagdanan Cave. Yun dito sa Panglao, Bohol. Ayun. May bat eh. May bat, nagagagi. Naiba? Oh, wow. Ito na mga kadyas. Ha? Oh, hayag ang suga. Oh, daday ni. Kuyawan eh. Wow! Mga kadyas. Pinuntahan pa rin natin ang Hagdanan Cave at ligo pa rin tayo dito. Tinawa sa? Tinawa no? Di nagikan tubig. Oh no! Ano ba? Tampang niya? Ano na juga mag-practice ng langoy daw? Ayun mga kadyas. Mga kadyas. So na may life jacket, mag life jacket lang ko mga kadyas. Para hindi sayang yung bayad. Ha? Taog? Oh, connected naman sa dagat. Connected na sa dagat? Pero spring din siya.
Higa no. Wow. Oo nga no. Bugnaw ni pe. Mas diskubrian nila sa unang panahon no. Dugay na kayo no. Wa po sa nang kapatid eh. Ha? Wala, guti, taguti. Ayaw! Wala ko ako rin. Uy! Pwede man diri. Pwede man siguro, no? Ang imong dress lang, mabasa na. Mabasa na yung dress. Picture? Picture niyo. 1, 2, 3. Wow! 1, 2, 3. 1, 2, 3. Yan. Nawala yung pinagnawa. Unsa? Ano pira ka pira. Kinibalik ka na. Home doon. Pira ni mo hipos. Awat ikay mo to. Tama. Oh, ikay lutaw ikay. Ako di ko lutaw. Wala ko kalabukan. Pwede naman ka di mag-dress. Kini. Uy, masakpan ako. Wala ko balik ako. Wala ni. Pwede naman sa ni. Pwede naman mo home doon. Hindi na magligo. Ako, wag ko ilisan. Nasa kinan. Ikaw niya, nasa mo brala ito. Naa. Uy, masakpan ako. Ha? Yan na dito. Isa dito. Oh no! Ikaw Harvey. Ikuan lang aning kuan. Para makita mo dito. Oh. Wala ko magpalit ito ko ising. Pwede naman siya kuan. Oh. Pwede naman siya. Oh. Yes, vlog once. Try natin si Sirin. What? Oh no! Lalim. Nay tubig. Ha? Gino to, giluod gusto tubig dire. Nay tubig. Oh, kanek.
Ngit-ngit man. Ngit-ngit. Ngit-ngit. Wala. Mara ko yung makuha. Okay, just wear this one. Ambot lang na nakuha kay ito. Ngit-ngit rin just block. Oh. 30 minutes na dito. Okay na kay kuan man. Ha? Hindi na matangta. Sobra na ta? Sobra na. Ako ka mo na yung matangtang. 30 minutes na dito. Lami pa tagay ko an. Ayan mga ka-jazz. Ayan. Ha? Alas 3 na? 30 minutes na? Okay. O sige, picturean mo. Ayan mga ka-jazz, tapos na tayo sa adventure natin. Kaya tinawag na hinagdanan kasi hagdan yung pababa at pakyat niya. Kita ko sa inyo. Ayan. Kaukit na hagdan. So, palabas na tayo. Mga ka-jazz, hagdan pa rin. Ayun. So, one at a time lang kasi maliit yung lagusan, maliit kasi yung lagusan, kaya one at a time lang palabas yan, kaya tinawag na hagdanan kasi hagdan yung akyatan mo pababa. Ano kapunta ka na dito, ma'am? Ayun mga ka-jazz, solve na tayo. Okay, see you next time. Just Vlog 1.